Happy Halloween, guys! Welcome back to my channel. So ngayon, tuturuan ko kayo kung paano ma-achieve ang pagiging vampira. So malapit na ang Halloween, kaya naisipan kong gumawa ng ganitong look. Kasi most of the time, last minute na ako ini-invite sa mga Halloween parties or kung mag-decide man ako na pumunta, last minute na rin. So syempre kailangan ko naman ng medyo madali-daling make-up para anytime chuk pak Gora bells, ganun. Yes! If you wanna achieve this look, keep on watching. Alright guys, ang unahin natin is yung ating primer. As you know, well, ang mga vampira, medyo flawless sila. So, ang gagamitin kong primer is the NYX Pore Filler. Gagamitin kong foundation is yung pinakamaputing meron ako. It's from Maybelline Mineral Foundation in the shade Pink Ochre. So, lalagay ko lang siya sa aking fez like so. Punta naman tayo sa concealer kasi kailangan flawless ang ating look-up. I'm gonna use the saem concealer in the shade 01. I think it's the lightest shade that they have, if I'm not mistaken. And then I'm gonna use the same sponge that I used for the foundation kanina. Ayan, mukha na ba tayong patay? Natin guys is magmukha tayo yumaon na. Ang susunod kong gagawin is magbe-bake ako guys using this Innisfree no sebum mineral powder para kung rumampa ka man sa party hulas proof ang iyong makeup. Yes! Gamit na ako ng sponge. Bake ko na yung buong mukha. Let's move on naman sa kilay. This time, since vampire look ang ating gagawin, di ba ang mga vampira, parang sobrang defined yung brows nila. So, yun ang gagawin ko ngayon. I'm just using this shiseido eyebrow pencil na gray. Tignan natin kung kaya ng gray. And then, I'm gonna use a spoolie to blend the harsh lines of my brows. Ganun. Let's move on to the fun part, yung eyeshadow. So, ang gagawin ko, ipaprime ko lang yung aking lids using the BBIA Cosmetics Eye Primer para mas matingkad at kumapit ang kulay ng ating eyeshadow.
Alright guys, linen ko na yung powder. Inayos ko na rin siya. And so again, magpa-prime tayo ulit ng eyes. Then, kukunin ko tong color na to from the Coastal Scents Eyeshadow palette. Itong red na to. And i-apply ko lang siya sa aking crease. Ang gamit kong brush, malaking blending brush. Don't worry if it becomes too messy kasi mas gusto natin yun. Cause we're dead. And then, dito rin sa baba. And then, kuha lang ako ng eyeshadow brush. And then, kukunin ko tong black. Then, lalagay ko siya dito sa gitna. And I wanna make it really messy. Tapos, dugtong natin siya dito sa baba. Tapos, babalik ako dun sa red. Dadagdagan ko dito ng konti. It doesn't have to be perfect, guys, ha? Parang tayo sinapak. For tight lining, I'm gonna use Maybelline Unstoppable Pencil Eyeliner na color black. Para mas intense. Also sa taas. Ayan. And then, magkakabit tayo ng eyelashes. And then, mag-a-apply tayo ng mascara. Maybelline New York Volum Express. Para magdugtong yung falsies and yung ating real lashes. Next is yung contour, yung paborito ko. Ito ang pinaka-importante part ng pagiging vampira natin. Kasi ang vampira, di ba, masyadong sculpted yung face nila, tapos defined lahat ng mga hollows ng kanilang mukha. So, ang gagamitin kong pang contour is yung NYC Smooth Skin Bronzer siya actually. Walang pang contour ang wala mo. Walang pambili. Pretty. Taasan natin ng konti kasi papansin nyo ba sila mga sobrang defined yung bones kasi nga they're dead. Mukha nang may dimension na ang ating bilugong mukha. Tapos dito and sa temples, pagdugtungin natin sila. Sarap-sarap mag ganito, guys. Mag-contour. Ako lang ba may paborito
gusto nito, kayo rin. Kasi parang nag-iiba yung itsura ko. Parang hindi na ako. Kasi hello cheekbones, mga ganun. Yes! Ayan. Siyempre, wag kakalimutan ng ilong. Kasi, ang mga vampira guys, diba sobrang tangos ng ilong. Yung napakanipis. Ang lola mo, kinapos ng ko. Ano natin sa contour. Ganyan lang kaya ko, best. And then, kuha ko ng malinis na blending brush. And then, i-blend ko lang. Ginawa kong peking ilong ko. Yan! Perfect! Diba ang tangos na ng ilong ko? Wala kayong ganon. Next, for the highlighter. Highlighter na tayo mga besh. Wala akong highlighter. So, kukunin ko na lang tong lightest shade sa eyeshadow palette. And then, I'm just gonna highlight the highest point of my cheeks. Actually, okay dito yung white na powder lang mga besh. Kasi nga, ang vampires wala nang kinang. Tagtuyot na, besh! Dahil gusto kong maging glowing vampira. Yes! Lagyan natin ng shimmer. And of course, ang ating matangos na ilong. Tapos dito guys, para lumubog pa siya lahat. Ganyan nga. May kulang. Ayan. Wala akong mahanap guys for the lips na sobrang dark na lipstick ko. Ang gagamitin ko na lang is itong MAC Cosmetics in the shade Russian Red. Okay, magulat guys ha. Alam ko. Dali lang. Diba guys, struggle mag-apply pag bullet. Ako lang ba yun? O sobrang weird lang ng lips ko. Ayan o. Kasi palubog yun dito ko eh. Survivor. Oo na, teka lang. Hindi pa tapos. Wait lang. Since, yan na yung pinaka-dark na nahanap kong lipstick ko. Lalagyan ko na lang siya na itong purple na to. Lalagyan ko siya sa pandalog. Ayan. O, wag kang kumain ha. Matatanggal yan. Inom-inom ka lang. So yun na nga guys, that's about it for this video. This is the final look. If you like this video, please give it a thumbs up. Kung nakatulong to sa inyo, please share it with your friends para marami pa tayong matulungan. And also, don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell below para lagi kayong updated sa lahat ng aking mga future uploads. Thanks guys! See you on the next one! Bye!